Welcome back mga kaaldab, ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media ito yung mga kaganapan mga kaaldab na pinag-uusapan po, balikan natin si Alden pero kumbaga ito na nakakatuwa kasi biruin mo trending po si o sabihin natin ang pelikula ng 5 breakups in a romance. Celebrity trending number 1 mga kaldab. Yan ang ebidensya at resibo mga kaldab, sa mga komento ngayon. Di po ba? Dahil may mga event na naman po o may event. Ano ba yan Mr. Destiny? Ang pagbisita nga po ni Alden sa mga cinema. Sa Santa Tomas, sa Robinson Place, Manila, at sa Robinson Place, Antipolo yung tatlo na yan mga ka Aldab, grabe, di po ba yung schedule pa lang ni Alden, talagang ramdam na ramdam mo na, di po ba, kaya nga po ako sabi ko nga po sa inyo, pag dito sa, mga, sa channel lang ni Mr. Destiny, e eh busog na busog na po kayo sa update, di po ba, lahat na mga kaganapan, lahat na mga issue na ganito ganyan, di po ba, e eh pupunta lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny, updated na po kayo, remind ko lang po ah, alas 3 po ng hapon nasa sa SM Santo Tomas si Alden Richards. Pagdating po ng hapon o gabi, alas 6 nga po ng gabi eh nasa Manila na Robinson Manila naman po si Alden Richards. Pag-sapit naman po ng 7:30 e eh pupunta naman po siya sa Antipolo. Di po ba Robinson antipolo. Na kung saan nga po mga kalidab, eh talaga naman pong aabangan yan ng mga netizen. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, pag si Alden ang pinag-uusapan, 101% updated tayo dyan. Hindi tayo magpapahuli at never naman po tayong magsasabi ng hindi totoo. Ito ay base po mismo sa social media. Yan ang kagandahan nyo po. Di po ba? Pero bago tayo pumunta sa ating pangalawang update eh kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal po kila Mengay at Isoy tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po itang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ah, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior eto naman po ang pag-usapan natin ang issue nga po kila at kay Alden at kay Baby Teo at Playmate. Wala namang pong pilitan. Although maraming komento na pumapabor talaga sa akin. Maraming mga komento na umaayon po sa akin. Kasi Aldab po itong channel na to. Normal lang po ito. Hindi po ba? Pag pumunta naman po kayo sa mga Armin at main fanatics, mas lamang naman po yung mga komento ron eh. Hindi po ba? Although kay Ogie Diaz, Alata naman po kasi nung umpisa pa lang sinabi niya na sa video na fake news lang daw po si Baby Teo at si Playmik. Di po ba? Normal lang na yun din po yung magiging feedback at magiging komento ng ilang netizen. Natama po yung sa mga sinasabi ni Ogie Diaz na wala naman daw po talagang anak si Alden at si Mengay. Gawa-gawa lang daw po ng Aldab yun. Gawa-gawa lang daw po ng mga dilulong kulto. Hindi po ba na tayo po talaga siyempre tayo naman po yung pinariringgan. Hindi po ba sabi ko nga po sa inyo may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang mag-react. Mahirap po talaga magpaliwanag. Ang sa akin lang naman po kung ano lang yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. At sa mga nagsasabi na wala akong katotohanan yung mga pinapaliwanag ko, sinasabi ko, okay lang naman, di naman po ako namimilit eh ang sa akin lang po, binibigyan ko po kayo ng idea, binibigyan ko po kayo ng mga komento. Remind ko lang po sa mga nagtatanong, yung 50 million po, deserving naman po talaga yun ni Alden Richards. Kita nyo, third week na nga po, pero yung five breakups in a romance, e eh talaga naman pong pulidong pulido. Hindi po ba? At dito po kay Mengay, bago tayo pumunta kay Atasha, eh dito po tayo kay Mengay na ang dami rin po talaga nagko komento sa akin. Ang dami rin nagsasabi na tama naman Mr. Destiny, may mga bagay-bagay na bakit ngayon lang talaga lumalabas. Bakit nung umpisa pa lang hindi na nila binasag? Di sana walang baby tayo ngayon. Di sana tapos na yung Aldab. Kung maaga palang po inanunsyo na ng EAT o dating It Bulaga o nila Tito Big and Joey sa Broadway o kung dumating man sa APT pero sa Broadway pa lang po nagkakaramdaman eh doon pa lang dapat binasag na nila yung Aldab dapat sinabi na nila di sana tapos na wala na pong kumbaga basihan para ipagpatuloy ng Aldab dahil si Mengay at si Alden at ang TBJ na yung nagsalita. Siyempre, re respetuhin naman ng Aldab yun eh. Pero wala naman po kasing nangyari. Wala naman po kasing magsasabi ng ganito-ganyan. Di po ba? Real to, mga ka-Aldab. Punta naman po tayo dito kay atasya Marami tuloy dismayado. Marami tuloy nagsasabing, bakit pinipilit pa si, si atasya kung wala naman po talagang improvement? Bakit kailangang ipokus pa sa, sa kanya lagi yung mga camera tapos sila Mami Joby, Papa Ethan, di po ba? Kaya nga natatawa lang po ako eh. Kung titignan nyo ha, yung tinanong po siya anong meaning, di po ba natawa lang? Pero kung si Menga yan mga kaldab, ng paraan, sa bagay sasabihin na naman ng iba. Nako Mr. Destiny, hindi naman po pwedeng ikumpara mo si Mengay at si at Natasha. A Natasha. Atasha Mulak kay Mengay, eh, veterano na yan. Hindi, kumbaga, dapat gumagalaw. Kumbaga, ang punto ko rito, dapat nagbigay na lang siya. Di po ba? Yung tipong sa bagay, mga kaldab. sabi ko nga po sa inyo, mahirap po talaga mag-react. Lalo na nga po kapag uh, maraming bitter. Mahirap po talaga magsalita. Lalo na nga po kapag bulag oh, at bingi. Ang ibig kong sabihin, wala po silang nakikitang maganda at bulag po sila sa mga sinasabi ng iba ito yung pana ito yung maganda mga kaaldab na sinasabi ko naman po. Kaya lang siyempre kapag ka bitter, kapag maraming reaksyon, maraming sinasabi, talaga naman pong mapapaisip ka. Di po ba? At dun sa mga taong nagsasabi, nako fake news ka Mr. Destiny. Lahat ng balita mo hindi totoo. Okay lang naman po. Nirerespeto ko 'yan at ginagalang. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga na ba? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinakalatest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.